Finally, ito na ang update sa hatching and growing sea monkeys. Kung maalala nyo, exactly one month ago nung nag-hatch and grow tayo ng sea monkeys. Meron siyang kasamang water purifier, instant eggs, saka itong growth food. At syempre, ang spoon, saka itong tank. Para makapag-start, naglagay tayo ng spring water dito sa tank. At sa day one, dito nga natin nilagay yung sea monkey water purifier. Sa day 2 naman natin nilagay yung instant live eggs. And kung mapapansin nyo nga, parang meron siyang kasamang dye. And mix-mix ko lang para medyo ma-dissolve din yung namumuong powder. Sa day 3 dito natin nakita yung unang sea monkey na nag-hatch. At nag-iisa pa lang talaga siyang gumagalaw dito sa tank. Naglagay na kami ng konting food tapos syempre yung oxygen. And syempre katulong natin dyan si Charlie and Chino. Sa kanilang first week dito natin nakita yung mga babies. At super cute nga kasi super liliit nila. And this time madami-dami na sila. Second week ito yung update. Ang laki na kaagad ang pinagbago ng ating sea monkeys. Pero syempre everyday day pa rin natin hindi kinakalimutan na lagyan sila ng oxygen. And every week ko na lang sila pinapakain. Isang taka lang ito sa ating measuring spoon feeder. And tuwang-tuwa talaga sila kada bibigyan ng food. Mapapansin nyo din na bumibilis yung pag-swim nila pag nilalagyan sila ng oxygen. Buti na lang din talaga natago ko yung air bubbler from the aqua dragon. Kasi itong sea monkeys wala siyang kasama. Para sa week 3 ng ating sea monkeys, ito naman yung update. Medyo nag-evaporate na yung water kaya nag-add na ako dito ng spring water. And tingnan nyo yung dumi sa ilalim ng tank o mga tadin siya at lumabo nga itong ating tubig. Inuna ko na muna silang lagay ng oxygen dito. Pag wala kayong air bubbler, pwede nyo namang isalin-salin yung laman ng tank sa iba pang lagayan. And don't worry kung ganitong lumabo yung tubig kasi mamaya magiging clear din yan. Kinuha ko nga din pala tong ating mini magnifying glass para mas makita natin ng malapit. At ewan ko ba kung bakit dun sila nagsisiksikan sa ilalim ng tank. Finally, ito na yung one month update. Parang mas kumunti yung ating sea monkeys compared last week. Pero in fairness naman, medyo marami pa rin sila. And meron mga naka-survive na female tsaka male kaya possible na dumami sila. Pero tingnan nyo na dun talaga sila lahat sa ilalim at sa isang sulo. Parang may mga nabuo na din kasi silang lumot dun sa side na yon Pero kung makikita nyo talagang adult na ang ating mga sea monkeys. And sana nga sa mga susunod na linggo ay eh, magkaroon na sila ng babies. Big help din talaga tong para mga magnifying glass na nakalagay mismo sa tank. Tinawag ko na din ang twins para bigyan sila ng oxygen. Tuwang-tuwa din kasi ang twins pag pinapanood nila ang mga to. Akala kasi nila parang mga isda lang. Anyway, feeding day nila today kaya kinuha ko na kanilang growth food. At naglagay nga lang si Charlie dyan ng isang takal. Tapos tingnan mo, pinapanood talaga nila yung pagbagsak ng mga food. Napansin kasi namin na yung pagkain nila parang meron siya mga kasamang bilog-bilog na kulay green. At tingnan mo nga at gumagamit pa ng magnifying glass. Habang si Chino, ayun, balak ipasok yung magnifying glass dun sa loob ng tank. Gusto nga din daw nila maglagay ng tree dun sa loob kasi sabi ko wag na kasi baka mamatay na naman itong mga to. Medyo masikip na din kasi itong tank. Pero di ba mukhang happy naman sila dito sa kanilang tank. At yung haba nila parang nasa 1 cm na din. Late silang naghatch pero in fairness sumahabol naman yung kanilang laki. At sa mga susunod na araw eh i check nga natin kung dadami pa ba sila or mas uunti. Sana mas magtuloy-tuloy din yung magandang panahon para hindi sila lamigin. Kapag kasi masyadong malamig may chance talaga na masumunti sila dahil nga hindi nila kinakaya yung temperature. Napansin ko nga din pala itong mga to, nagka-curl yung mga body nila. Pwenting na niya para silang kumukulot-kulot. And hindi ko alam kung ano ba yung meaning nun.